Yan. Itaas ating magamay, may mahal. Tayo po yung magkaisang sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Hallelujah! O dakilang Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa oras itong mahal sa aking pong pagdadala niyong balaminsahe, ikaw Diyos, hallelujah, magbigay sa akin ng karunungan at maglangis sa ganang akin magagawa. Hallelujah. Buksan mo malibang pangunawa ang bawat isa. Hipuin mo yun sa kanilang mga puso. Sa pangnadalangin yung hinirang huling propeta sa lahat ng mga bansa, aming kagalanggalang at minamahal pastor, Will de Salmeda, aking sinasaway na ng kaaway, sa yung nakilang pangalan in the mighty Jesus, cast out, demons of hindrances, and believe and doubts, cast out in our midst, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Lahat magsabi, praise the Lord. Lahat na masaya, pumalakpak ng malakas na palakpak at mahal na Panginoon, mahal. Alam ko minamahal na mga ina ng tahanan ay sila pu'yong pinakamasaya sa araw na ito. Amen. So, happy, happy Mother's Day sa lahat ng mga mothers. No? So, Uh, nanay, lola, ano mga ano pa mga katawagan min no? pero mga mothers din, no, mga ina ng tahanan na sila po ang sinasabi ng Bible minamahal na uh, sila yung nag-aaruga sa mga bata kung paano sila lumakad nung sila uh, tumanda na ay nasa kamay po ng mga ina lahat yan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. O nauna, ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdakila, pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo lamang. And we give double respect and honor to the man of God, our beloved Evangelist Pastor, Wilde Estrada Almeda, And uh, we cherish the blessed memories and teachings of our beloved assistant pastor, Linus Almeda. Sa inyo lahat, ati po mahal, mga kapatiran, baguhan, datihan, our beloved uh, viewers, to our beloved visitors, magandang uh, hapon na po sa lahat. Palakpakan natin muli ang ating mahal na Panginoon, minamahal. Buksan po natin ang ating pong mga Bible dito po sa Proverbs chapter 31 uh, verse 25 up to 31 Dito sa mga kawikaan ng Kabanatay 31 25 hanggang 31 Ang sabi po rito Kalakasan at Kamahalan ang siyang kanyang suot At kanyang tinatawanan ang panahon na darating Binubukan ang kanyang bibig na may karunungan At ang kautusan ng kagandahan Kagandahang loob ay nasa kanyang dila Kanyang tinignang mabuti ang mga lakad ng kanyang sambahayan At hindi kumakain ng tinapay ng katamaran Nagsisibango ng kanyang anak At tinatawag siyang mapalat gayon din ang kanyang asawa. At pinupuri siya, siya niya at sinasabi, Maraming anak na babae ay nagsisiga, nagsisigawang may kabaitan, ngunit ikaw ay humigit sa kanilang lahat. Ang lingap ng mangdaraya at ang kagandahan ay walang kabuluhan, ngunit ang babae na, na, na natatakot sa Panginoon ay siyang pupurihin. Bigyan niya siya ng bunga ng kanyang mga kamay at purihin siya ng kanyang mga gawa sa mga pintuang bayan. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon may na mahal. No? So, ang isa pong uh, kapuri-puri sa harapan ng Diyos na isang ina, sabi po dito may na mahal, she opened her mouth with wisdom. No? Pag siya po'y nagbubuka ng kanyang uh, bibig, ito po'y may karunungan. Amen. No? So, hindi po natin masisi yung mga nanay na madaldal talaga minamahal dahil sila po yung nagsusumikap na maituwid ang mga kabataan. Palakpakan natin natin mahal na Panginoon. So, karamihan sa mga tatay, tahimik lang yan, nagbabantay lang yan. No, kung sumubra na yung bata, biglang maghawak na ng dos por dos yan. <laughs> At nagulat na yung bata, eh. sinapak na. Tahimik lang yung tatay, pero nag nagpipigil, ba nag-observe. Pag sumobra na yung tigas ng ulo, hawak na ng dos por dos yan. Kung minsan, basta ano yung mahawakan. Pero yung nanay, talagang matsaga talaga yan. Nah? Uh, lahat na alam niya na dapat ituro sa bata, ay idadaan siya, idadaan niya sa daldal -dal yan, minumal yung sigawan, ganyan, lahat, para matuto yung bata. Kasi parang hindi naman siguro bagay din na ang tatay ang madaldal. Amen? Bagay ba, minumal? <laughs> yung tatay ang madaldal, pag pagising sa umaga, yung, yung, yung tatay ang madaldal, tapos, Ala eh, parang parang ano, trabaho talaga ng nanay yan. So kung uh, tatahimik sila, mapapahamak ang mga kabataan. Everybody say praise the Lord. So ang mahal na pino nung siya'y nagkatawang tao, ang ginamit niya nanay ba o tatay? Babae ba o lalaki? Sa babae, simpre. Doon siya ibinuntis sa babae, no. Ang humubog sa kanya nung siya'y bata pa hanggang lumaki na, babae, si Maria. Amen. Hindi naman niya, hindi naman niya tatay si Jose. Ah, lalang siya ng Holy Spirit. So, <clears throat> sabi nga, sabi nga ng Bible, mapalan si Maria sa lahat ng mga kababaihan. Dahil siya ang pinili ng Diyos nung ang Diyos ay nagkatawang tao. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. So, mga kabataan, ah, huwag po niyong baliwalain ang mga aral ng inyong mga ina. Amen. no, So, mayroon mga ina na pag ma, wala akong narinig na ina na nang nagdus- dose ng mga bata eh. Nang, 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 nang malo. Karamihan dito talaga sa nga eh, gano'n nila. No? Dito, eh, gano'n. Nak nakaranas ba kayo ng ganyan? Hawakan dito, tas itaas. Masakit yan eh o dito sa tagiliran, kukurutin ka. O, so, yan lang yung, yan yung uh, kung talagang napupuno na talaga sila. Or yung iba naman, dinadaan nila sa iyak. no hanggang nagkaroon sila ng heart enlargement. May sakit sa puso na. Pag may sakit na sa puso, doon na yung mga anak magsisi. Patawarin mo ako na, hindi ko na unawaan yung pag, Uh, yung mga sinasabi mo. Ngayon, nung nanay na ako, naanawaan ko na tama pala yung sinasabi mo. O, di ba? Eh, hindi naman makarinig na, hindi sa kabaog na eh. <laughs> so, kuminsan, huli, huli talaga ang pagsisisi. So, kung mayroon po kayong nanay na talagang sinusubaybayan kayo sa, kung sabi niyo madaldal, mapalad kayo. Ibig sabihin, han, hindi nila, ala, hindi nila gusto na mapahamak kayo. Amen. No, karamihan sa mga anak na talagang kahit kahit dalaga na talagang pinapagalitan pa rin, sila po yung hindi na pariwara. Pero yung mga palaboy-laboy, pinabayaan, kawawa po sila. Amen. Palakpakan natin ng malakas na palakpak at yung mahal na pinoon. She opened her mouth with wisdom and her tongue is the law of kindness. No? So, open her mouth with wisdom, and her tongue is the law of kindness. No? So, wag mong gawin to. Itong gawin mo. Di ba? Ganun. Talagang, uh, talagang, ano yan. nanjan uh, nandyan yung Bilib ako sa mga nanay pagpatungkol patungkol diyan may namahal. Ha? So, hindi ka, ah, huwag ka munang mag-boyfriend kasi bata ka pa. Di ba? Oh. Oh, huwag ka mag-girlfriend dahil bata ka pa. Wala ka pang ipakain. Oh, Maya-maya, -maya, pag, pag, mapuno na yung nanay, sabihin na rin sa husband, sa, sa asawa niya, bakit tahimik ka lang? Ba't pinabayaan mo yung anak mo na gano'n? Oh, di ba? Oh. So hindi hindi man pinabayaan, nagbabantay lang yung tatay kung pwede na bang idos-pordos o hindi pa. Amen. <laughs> so so ah, hindi pa. Sige, patuloy ka lang diyan. Mamaya pag pag uh, hindi mo na kaya, ako na. Oh, nagbabantay lang yung mga tatay. Kung baga may level. Okay, yan, kaya mo pa yan, pero pag hindi mo na kaya, ako na. Tingnan natin. Amen. Amen. Uh, sabi nito, she looketh well to the ways of her household. Ayan. So, sila yung, sila yung nag-iisip, sila yung di Diba? Sila yung nag-budget, sila yung nag-iisip. Kung anong kakainin mamaya, anong kakainin bukas, anong isusuot. Hmm. Pag may lakad, yung tatay gustong alis na eh. Ang tagal-tagal yung nanay. Yung pala, lahat, dinala na lahat. Pala kaldero yata. <laughs> nandoon na yung, nandoon na yung, ano, pang, pang, nakap, ito yung damit. Halimbawa, hindi makauwi ka agad, ito yung damit. O, naka, naka-set up na. O, pag, pag alis, ay naka naman, ang, ang pinakamalaking malita ang binitbit. Kasi nandoon na lahat, no? Eh, hindi po naisip ng tatay yung gano'n. <laughs> Basta pag alis, punta, punta maligo. Saan mo punta? Punta sa isang ibang lugar. Basta yung naisip, alis, ganoon lang. Sila yung halos hindi matulog, nakatupi, hindi, hindi nakasya, iba't iba yung paraan, nilulukot, binibilog, basta mapakasya lahat doon. So, ganoon sila, minamahal. No. Sabi dito, uh, si uh, looketh well to the ways of her household, and eat it not, the bread of idleness. No? Ayaw po nilang uh, kumain na yung kinakain, hindi pinapaguran. Amen. Everybody say praise the Lord. Oh, Ma Gusto mo ba yung nanay mo ay eh, araw-araw nagpapalimos para mapakain yung mga anak? Hindi, di ba? Kailangan papaguran yan. Magpagod no? uh, Magpagod ka. Yung uh, ko yung mama ko noon, pagpanahon ng anihan, maggagawa na siya ng bibingka, yung, yung rice cake. Tapos, punta doon siya sa palayan. Kung sino yung nag-ani, pupunta siya doon. I-offer niya yung gawa niyang bibingka. Pagkahapon, pag uwi niya, mayroon na siyang dalang dalawang sakong palay. Ubus yung bibingka niya. Halos hindi matulog yun buong gabi. Nagluto ng bibingka. Tapos, pa, pupunta siya doon sa, ano, dadalhin kami. Kasi kami ang tagabuhat ng, ano, yung palay na, yun yung kapalit doon sa bibingka na niluto niya. O. kung hindi naman tagani, eh, punta siya sa bundok. Bilisin ng isda. Eh, yung tagabundok, hindi naman masyado mabababa. Tapos, ayun, pagpalitan ng either kamuti o anong makain doon maani sa bundok pagbaba, mayroon na kami isang sakong kamote dala. Kapalit doon sa biniling isda. So, iba't ibang paraan. No? Iba't ibang paraan yung naiisip. Yung iba naman nagtatahi. Yung iba naman naglalaba sa kapitbahay para magkapira lang. Diba? So, iba naman mag, uh, kasambahay. No? Magpamaid. Para mabuhay lang ang buong pamilya. So, tapos yung tatay naman, lasing ng lasing. <laughs> Pag may mangutang, nagpalasing. Walang ini, hindi nag-isip kung anong pambayad. <laughs> kung pwede lang ibinta yung mga anak niya, binta na yata niya. sa so, malayo talaga, malayo talaga yung tatay sa ano. Kahit sa mga hayop, di ba? Yung mga hayop, sino ang nag-aalaga sa mga maliliit nilang anak? Example, manok. Nung nanay, di ba? Oh, lapitan mo, talagang susugurin ka ng nanay. Talagang talagang nagagalit yung nanay. Pakialam yung yung tatay naman, manok, pakialam ba 'yon? Walang ang pakialam 'yon. Walang ang pakialam. So, sa aso naman, kung ang aso mga anak, sino yung matapang? Yung lalaking aso o yung nanay? Nanay nangangagat, no? Ah, uh, proteksyonan talaga niya 'yan. Halimbawa sa tao naman, pag kinurot yung kanyang anak sa kapitbahay. Sinong matapang? <laughs> Inamin nyo, ah. <laughs> so, kayo yung makipag-away sa kapitbahay. <laughs> hindi ko nga kinurot yan, eh. Minu nilagyan ko nga ng mosquito net yan, tapos kayo, kurutin lang nyo, diba? Ganon, no? So, suntukin lang nyo. Lalo ko makita na maliit lang yung bata, tapos five years old, tapos ang kalaban, 10 years old, hindi patas. So, magwawala ka talaga. So normal po yan, kasi instinct po yan sa isang nanay, proteksyonan ang kanyang mga anak. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon, may namahal. At uh, sinabi pa dito, her children arise up and call her blessed. Her husband also and he praised her. O, oh, tinan mo yan. So kailangan pala ang nanay, purihin din. Amen. Hindi naman purihinap na katulad sa Diyos. Kailangan, kailangan mo rin uh, magbigay ng positive naman na, ay, mama, salamat sa pag, ano, paglaba. Ang puti-puti ng damit ko. alam di ba? Ganon. Hindi yung sigaw-sigawan mo lang yan. Nasa damit ko. Plansado na ba yan? O, hindi mo alam kung... Paano niyang kinusot yan? Dahil hindi ka nag-iingat kahit saan-saan, kahit, -saan, kahit ano, pinapahid-pahid mo. Nakahawak ka ng ganun, pahid. Kahawak ng tsokolit, kain tsokolit, pahit, O. Oh. Kahawak ng pintura, pahit naman. O, oh, nanay, grabe kusot yan. Basta matanggal lang yon, oh. Lagyan pa ng sondrox para matanggal yung yung Mancha hindi yung koko. Pero kung ma-over, ma-over ng kasundrok, yung koko ang matanggal niyan. <laughs> so, so, talagang ano, uh, makita talaga natin na uh, grabing sakripasyo nila. And, sabi uh, nga to, Many daughters have done virtuously, but thou excellest them all. Uh, favor is deceitful, and beauty is vain. But a woman that feareth the Lord, shall, she shall be praised. Ayan, So, ang kagandahan ay mapaglinlang. Mayroon kasing iba minamahal. Ayaw nilang magtrabaho dahil baka masira yung kutes. Ayaw nilang maglaba, baka, baka ah, magkasugat-sugat yung kamay. Minimintin nila yung ang ganda ng kamay, ang kinis ng kotes, palagi sa kahit saan, kahit sa CR, nagsasalamin. Dala-dala <laughs> yung pulbo, And ako, pag makasawa ka ng ganun, nakapakamalas mo. Dahil maghanap ka pa ng maid, maghanap ka pa ng kasambahay para, para magtrabaho, para magsaing, para sa'yo, maglaba. Dahil yung naasawa mo, ay parang contestant ng Miss Universe. <laughs> Talagang alaga ang buhok, alaga ang kotes, lahat. Kailangan mong pakainin yan kung anong gusto. Uh, gusto niya gatas palagi o pagkain ng gusto niya para hindi masira ang kotis niya. O ba? Diba? So, sabi nga dito, fever is deceitful and beauty is vain. Amen. Oh. Hindi man ibig sabihin na pag maganda, uh, lahat ng maganda, ano, uh, tamad, mayroon naman din maganda na masipag. Kailangan ko parang hindi mo na mautusan ba? No? Kung baka niya, sitting pretty lang siya dyan. So, okay lang kung mayaman ka, walang problema. Mag-hire ka na lang ng maraming katulong. Pero kung, pero hindi ka mayaman, eh, malaki yung problema yan. No? So, kung gusto kang magtagumpay ang pamilya mo, bago ka pumasok sa pag-asawa, halimbawa yung, yung mga kababaihan, dapat marunong ka na magluto ng kahit 20 na putahe. Tinola, pinirito, sinigang, adobo, ano pa, o oh, lima, apat pa lang yun. No? 20 na putahe para at least naman <laughs> kahit, ma ma kahit mahirap, marami kang maluto. No? Hindi ka marunong magluto kahit may pera ka, wala din kwenta. So, saan kakain yung husband mo? Sa labas. Kasi pag-uwi niya, hindi niya, ma, hindi niya malasahan yung templa mo kung ano yun. ano Anong templa yun? Lalo na yung sinigang. May teknik yan pag magtimpla ka ng sinigang. Huwag mong iuna yung yung maasim. Hindi mo na matimplahan yan. Gawin mo, timplahan mo mo na ng asin, bitsin, tapos pag masarap na yan, bago mo ilagay yung maasim. Hindi yung iuna yung maasim, tapos templahan mo ng asim. Hindi mo, hindi mo, na talaga matimplahan yan. So, may mga teknik yan, may namahal. No? So, dapat pag-aralan lahat yan para matawag kang isang talagang karapat-dapat na maging asawa. Amen. Palakpakan natin natin, mahal na Panginoon. Give her of the fruit of her hands and let her own works praise her in the gates. So, yung mga gawa niya, yung po, yung din siya pupurihin. So, kung minsan kung bakit, kung bakit yung ibang mga, lalo na sa mga sanlibutan, dito sa atin, we are, we are no controlled by the power of God. Sa mga sanlibutan, bakit naghanap yung iba ng, ng iba? Dahil hindi niya nakita doon yung katangian na hinahanap niya do sa asawa niya. Pero kung makita naman yung karabing sipag, ha? Ah, nagsusumikap, kumbaga tumimbang, nakipagtimbang siya sa kahirapan, talagang tumulong siya. So, hindi na makapag-isip yun. Amen. Palakpakan natin natin, mahal na Panginoon, minamahal. Everybody say praise the Lord. So, diyan natin palaging inuuna, lalo na kung Mother's Day, Unang-una ating pinapasalamatan ng Malapino na ginamit ang ating beloved and honorable assistant pastor. Bakit? Yun yung hindi nagawa ng lahat ng mga nanay. Nagawa man na ikaw ay napaidukar, napaara, lahat-lahat. Pero sa spiritual, tinuruan kang maging mabanal, may takot sa Diyos. Saan po natin natutunan 'yan? Sa ating beloved Mama dear. Amen. Yung mag magsuot ng mga mahaba, oh no? mga sisters, habang buhok, no, simple. Sino yung saan kayo natuto? Sa turo at aral ng ating beloved assistant pastor. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. So, mayroon tayong kumbaga kinokopyahan. Ah, ganun pala. Ganun pala ang mamuhay na may kabanalan. 'Yan ang problema ng ibang pastor kung bakit hindi sila nagtagumpay. Kung bakit hindi sila ah nag-success katulad sa Jesus miracle crusade dahil hindi sumusunod ang kanilang mga asawang babae, yung wife nila. Pagkabanalan ng pag-usapan, ayaw, nagpapantalon yung kanilang asawa. Nagme-makeup. No? Oh, so, nagpa-sexy. So, wala na siya magawa. Paano niya may turo? Hindi, hindi sumangayon yung kanyang asawa. Di ba? Oh. Nung naasayan ako sa Mindanao, mayroong kwento ng isang Pastor kapwa niya pastor, nagsabi sa kanya, alam mo, ako, sabi niya, pag ako mag-asawa, ang asawahin ko yung maganda. Kasi ang ugali, pwede pang mabago yan. Pero ang mukha, kahit anong pasting, di na, na magbago yan. O nga naman, pag ikaw ay hindi maganda, mag ka, lalong maglalim yung mata. Kung baga, uh, kung baga kung outward appearance, sabi mo, hindi maganda. Eh, nung kasawa na silang dalawa, kasi puro sila binata na pastor, yung isa, sabi niya, mag-asawa ko, yung pinakamaganda. Yung isa naman, ang tinitingnan niya yung spiritual, maging katuwang sa gawain. Oh. So, sabihin natin, hindi, hindi pang Miss Universe yung napili niya. Ito na ngayon. Nung nag-umpisa na sila ng ministry nila, naging pastor na sila sa kanya-kanilang mga tupang hinahawakan, bumagsak yung isa na ang napili, yung maganda. Kasi pag siya ang mag pag natamaan yung kanyang wife, binabato siya ng Bible. Pak! Lipad yung Bible sa pulpito, galing sa asawa niya. Di tisod lahat ng mga mimbro. Pero yung isa, kung magpasting siya, fasting din yung wife niya. Lumago at lumago yung kanilang gawain. Amen. So yun, kaibahan. Everybody say praise the Lord. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. May namahal. No? So, hindi ko naman nila lahat. No? Mayroon namang magaganda na maganda din na ugali. At mayroon ding sinasabi lang pangit, pangit din na ugali. Di ba? So, mayroon din gano'n. So, kumbaga, ang, makapag, ang importante bin mahal yung maganda yung ugali. Binago siya ng mahal ng Panginoon. Amen. So, kung mayroon mang totoong selebrasyon ng Mother's Day, eh tayo dito. Kasi ang mga ina ng tahanan dito ay talagang pinagpapala ng mahal ng Panginoon. Isang malakas at matulog na palakpak sa ating Diyos na buhay. Everybody say praise the Lord. So, uh, talagang talaga makita natin binamahal. Kung anumang mga selebrasyon na tayo po ay nakikiisa, iba po yung ating uh, si No? Talagang hindi hindi pakitang tao. No? Hindi pakitang tao. So, kung minsan nga, pag umaawit yung mga nanay dito, may tumutulo yung luha, dahil, naalala nila kung wala ako sa mga Panginoon, paano ko kaya akayin itong mga anak ko? Nakaramihan ngayon may namahal, bata pa, nanigarilyo na. Ha? Mga bata pa, nagdroga na. Or mga bata pa, nag-asawa na. Problema talaga yon. Eh, hindi pa nga nila kayang buhay ng kanilang sarili. Amen. Everybody say praise the Lord. O ako, bakit ako nag-asawa ng 30 ng edad ko? Dahil mayroon akong ambisyon. Nung high school pa ako, sabi ko, kung magkaroon ako ng kasintahan, yung 7 years up to 12 years younger sa akin. So, ano ang ibig sabihin noon? Pag fourth year ako, seven years younger, nasa elementary pa. Hindi, wala. Uh, hindi ko mo, kahit mayroon akong narinig na, nakagusto sa akin, classmate ko, or third year, o fourth year. Ala, sabi ko kasi seven years hanggang twelve years eh. So, ilang taon, classmate, pareho lang taon. Kahit five years, ayaw ko yon. So, basta seven to twelve, sabi ko. Nung nag naman ako, wala pa rin. High school pa yung hinahanap ko. Eh, nung nag-work yun ako minamahal, nang sabi ko, mag-asawa lang ako kung ako ay ma-ordained. Ma-ordained. So, maiwasan mo talaga. So, nung na-ordained na ako, in ako sa Gagayan de Oro, ni Malapastor Bilma Mala Mother, tinawag na akong ordained, nilihan sa ako ni Malapastor, sabi ko, wala, na-ordered na ako, pwede na akong mag-asawa. Timing naman, sabi ng beloved mamader anak, ilang taon ka na? Sabi ko, 27 po, beloved mamader. Pwede ka na mag-asawa, anak. 27 ka na pala. Pwede ka na mag-asawa. Tapos, nag-meeting kasi yun, nililipat na sa Tugigaraw, tapos ng krusada sa Gagayon de Oro. Sabi ni beloved mamader. Ituro mo anak, kasi nandoon yung mga fine square. May fine square sa Manila, may fine square sa Cebu, may fine square sa Mindanao. Dami, nakaikot. Magturo ka anak, sino ba sa kanila ang nagustuhan mo? Eh, nandoon lahat ng choir, finest. Wala akong maituro. Wala akong maituro. Ito, tawanan na sila. Wala akong maituro. Mayroon akong nakita dumaan pero ang, ang alam ko, 15 years old pa. So paano ko ituro yun? Rebuke abuting ko. <laughs> kasi dumaan kasi bilabid wife ko sa, sa, ano, sa pastoral na nandoon na si mga mother. Kasama si sa isang full-time worker. Sabi ko, sino yung sister na yun? Ay, high school pa yan. Mother Dan, high school pa yan. Third year pa yan. Third year, 15 years old pa. So, kung ituro ko yun, hey, well, Review kang abutin ko. So, wala akong tinuro. Sinabi ni Wilma Mother, hanggang 5 o'clock, bibigyan kita hanggang 5 o'clock. Pag hindi ka magsabi sa akin kahit sa sulat, huwag ka nang lumapit sa akin. Oh. Oh. Hanggang na-expire yung 5 o'clock, wala talaga akong sinulat man o tinuro. Dahil natakot ako, baka pag sabihin ko, ito po, eh kung tanungin, ipatawag at interviewin, Ilang taon ka na anak? 15 years old. O oh, ba the day, mag days ka. <laughs> so so nakaiwas ako doon, minamahal. Talagang in God's perfect time. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon at hindi naman ako nagkamali. Dahil sa panaginip ko, nagkamali daw ko ng pagpili at yung napili ko, hindi daw marunong maglaba. Tambak-tambak na yung labahan. Pinakita talaga ng Malapino sa akin yung labahan. Tambak! Pumunta daw ko sa bahay nung... Yung bahay ng bilabit ko ngayon. Sabi ko, tinawag ko siya. Sister Jane, bakit kuya? Punta ka nga sa bahay. Bakit kuya? Labahan mo ngayon, labahan ko. Kasi tamad yung asawa ko eh. Hindi marunong maglaba. Tapos, ala, sabi niya, ganun kuya. Tapos, nagising ako. Ano kayo? Hindi sabihin, siya siguro, talagang, siya talagang ibigay sa akin. Dahil sa panaginip, nakapili daw ako ng tamad maglaba, eh, siya pang pa pinatawa ko na maglaba. Totoo nangyari yan sa buhay namin. Kahit buong gabi yan, mag, kayong wala pa kaming washing machine, kusot siya, magisingan ko na lang, matulugan ko na lang na doon naglalaba pa. Sabi naman kasi di diba Babad sa akin, anak, mag-concentrate ka sa spiritual mag-concentrate ka sa espirituwal na. Huwag kang mag -minial. O, sabi ko sa kanya, sabi mamatira, mametira, hindi ko na mag-miniyal, pabayaan ang kita kitang maglaba dyan. Pwede ako magsampay. O, pag may nakawashing machine na, tapos pagising ko. Hindi ka pa natulog? Ay, mayroon pa akong ano, laba, yung mga kumot. Yan. Tapos pag uh, magbihis ako, nung binata pa ako, basta pwede pa, sinusuot ko pa yan. Kung pwede side A, side B, susuot ko pa rin. Pero nung siya na, mag-asawa na kami, isang suotan, basta maisuot ko na. Alam mo, maisuot ko ng three hours. Pag naisuot ko na, pag tanggalin ko yan, tatapon niya sa labahan yan kasi ibabalik ko raw. Ayaw niya nang ibabalik. Tapon niya, tambak na. Sabi ko, pwede pa yun eh. Ako ang mapahiya niyan. <laughs> Tapon niya sa labahan. Salamat, mahal na Panginoon. Amen. Dahil at least, pagaharap ako sa mga kapatiran, hindi ko nangamoy na isang buwan na walang labalaba -laba yung damit ko. Di ba? So, talagang yun yung role ng mga ina. Napakahirap yung kanilang trabaho. So, kailangan natin silang i... Sabi nga dito, uh, purihin. Tama ba? Ji? Ito yata si Benji. Sa kakahanap din... Hanggang ngayon eh. Hanggang ngayon wala pa nahanap. Kasi kwento-kwento ako sa kanya, parang nangungupya. So, pwede ka, namang, pwede ka na magbigay ng ano, yung... Ano ba yan yung papel? No. Marunong ka bang maglaba? Ilang potahe ang kaya mong luto? Eh, mga naman. Oh, di ba? qualification na qualification. So, ipag-pray po yan, may No? Ipag-pray. Kasi pag tayo ang tumingin, pwede tayo malin lang. Amen. Everybody say praise the Lord. Pero pag ang Diyos ang magbigay, perfect po yan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ko nga, ang success ng isang ng isang hasban uh, husband eh, dahil mayroon siyang katuwang. Amen. So kung nag-success tayo ngayon, ang ating kagalanggalang at minamal na pastor dahil perfect yung kanyang napili na kasama sa buhay. Ating beloved mama there. Everybody say praise the Lord. Oh, talagang mula ulo hanggang paa, Talagang binabantayan ni Philippa Mother kung tayo ay nakakasunod sa kalooban ng Mahal na Panginoon. Pag kami bumababa sa Maynila, talagang parang yung, yung feeling namin, nanay namin siya, mama namin siya. Pagdating doon sa, sa tinutuloy namin, provided lahat, toothbrush, toothpaste, towel, lahat, provided. Lalo na yung galing ko ng talipaw. Pagbaba. Anak, sabi niya, anak, pinatawag ko ang beloved wife mo para magkita kayo dito sa Maynila dahil hindi kana na pwedeng umuwi sa Kagendi Oro. Pagdating ng beloved wife ko, hindi pa ako nakilala ang beloved wife ko. Pagdating niya, dala niya si Angel, kinuha ko yung kanyang gamit. Sabi din, bilid mother, sa kanya, hindi ka man Anak, hindi kaya, hindi ka naman yum, yum, ano, yuma, yumak, yumakap, yumakap sa husband mo. Sabi ng bilabid ko, nandito ba ma? Sina pala yung nakuha ng malita mo? Husband mo yun? Hindi niya, hindi niya, hindi niya ako nakilala din, haba na ng balbas ko. <laughs> haba na ang buho ko. Tapos sa balbas ko, mahaba na, para Muslim na ako. <laughs> Siya ba yun? So, Talagang ano, tinuruan siya ng Bilayad Mamader. Tapos doon kami pinatira sa kwarto ni Mahal na Pastor. Na doon siya nagpapasting ang Mahal Pastor. Kasi ang Mahal na Pastor nandoon sa talipaw. Dito kayo anak, dito kayo tumira. Grabe, kumbaga espesyal. No? Espesyal yung kanilang um, pag-aruga, pag, uh, no? sa pag-alaga. Hindi, sabi nga ng bilid mamater, ang kulang na lang ako ang nanganak sa inyo. Kasi nandiyan lahat yung pagmamahal lahat. Makita mo talaga minamahal. No, yung pag kung yung hindi mo mahanap sa tunay mong ina, doon mo sa kanya mahanap, ang patungkol sa spiritual. Amen. Isang malakas at matunog na palakpak <laughs> sa ating mahal na Panginoon minamahal. So magpasalamat tayo tayo lang ang uh, kung minsan na nami-misinterpret nila yan. No, oh, parang parang sinasamba na ninyo ang inyong ang inyong pastor, inyong mahal Hindi po pagsamba 'yon. Ah? Pagpakita po ng utang na loob. Amen. Oh, kasi sabi ng Bible, ang alaala ng isang taong matuwid ay walang hanggan. Amen. Maalaala ka talaga. Pag ikaw ay lumalakan sa katuwiran ng Diyos, walang hanggan yun. Ha? Pero, kung ikaw ay hindi lumalakan sa katuwiran ng Diyos, kahit buhay ka pa, kilala mo siya, ay, pasawa yun. Di ba? Pinsan mo daw si Ay, hindi ko pinsan yun. Pasawa yun. Gusto mong kalimutan. Gusto mong hindi maalaala. Sa sa kanyang ginagawa na hindi maganda. Pero kung siya ay gumagawa ng maganda, kahit hindi mo pa pinsan eh. Pinsan mo ba si ano? Ah, ah, magulang mo? mag anak Oo, oh, kamag-anak ko yan. Oh, kasi siya ay gumagawa ng kabutihan. Amen. Everybody say praise the Lord. Isang malakas at matunog na palakpak sa ating mahal na Panginoon, Minamahal. So ang ating pong tungkulin ay bukas pala no, bubuto na tayo. Tungkulin po natin, manalangin. Manalangin talaga, minaman. Pray. Importante yun, prayer. Kasi yan po yung ating um, sinabi ng Bible sa so, 1 Timothy 2, 1, 2 6. Ipagpray pray natin. Ipag-pray. Kung sinong niloob ng malapinon, ipag-pray natin. So, yung mga nagtatanong, mayroon ba tayong kandidatong ini-endorse o mayroon kami. Kami mga full-time worker, mayroon. Kanina ko pa na-receive. Pang-president, vice, senators. So, mga local, wala wala, bahala na tayo sa local. Bahala na sa ang mga preachers doon. Pang, pang full-time worker lang yon yung inendorso. Para sa amin lang yon Kayo mga kapatiran, binigyan kayo ng kalayaan. Palakpakan natin itong mahal na Panginoon. Para maiwasan ng away-away. Amen. Oh, hindi may iwasan kasi mayroon kayong kanya-kanya, mayroon kayong kanya-kanyang uh, napupusuan. So, kami lang mga worker. Binigyan kami ng kasi kami ang worker, walang problema eh. Pag sinabing ito, ibuto, buto talaga namin yon. Kasi kami ay gumalang sa beloved parish in the Lord. Pag sinabi, ito yung ibuto natin, ito yung hindi, sila po nakakaalam doon kasi may mga qualification yan. Halimbawa sa senador. Yung senador na nagsasabing, So, suporta ako sa same-sex marriage pag ako ang ma mahalal. Uh, gagawa ko ng batas ng same-sex marriage. So, turn down na sa atin yun. <laughs> Kahit pa number one pa siya sa sorbe, hindi natin ibuboto yon. Hindi kasama yon. Yung sumusuporta sa same-sex marriage, uh, uh ng mga terrorist ng NPA, o may, may, may kasabwat ng mga NPA, hindi natin binuboto yon. No? So, pero kung mga kapatiran gusto, ay, Brad, gusto ko rin yung yung ibubuto nyo. Eh, pwede kayo lang bigyan namin ng kopya. Pero kung gusto niyo yung na napili, binigyan kayo ng kalayaan. Yung ibinigay lang sa amin, sa amin lang po yung mga full-time worker yon. Amen. Palakpakan natin natin mahal na Panginoon, may namahal. Pakibasa nga. 1 Timothy chapter 2, verses 1 to 6. Dito sa unang Timoteo, ang Kabanatay 2, ang Talatay 1, hanggang 6, sa ang sabi po rito, Una-una, nga sa lahat ng mga bagay, ay iniaral ko na ng manain, manalangin, mamagitan, at magpasalamat patungkol sa lahat ng mga tao, ang mahari at ang lahat ng nangasamataas na kalagayan, upang tayong mga buhay na tahimik at payapa sa buong kabanalan at kahusayan. Ito'y mabuti at nakalulugod sa Panginoon ng Diyos at ating tagapagligtas na siyang may ibig na ang lahat ng mga tao'y mga ligtas at nakakaalam ng katotohanan. Sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamigitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Yesus, na ibinigay ang kanyang sarili na pangtubos sa lahat, na pag papatutuong mahayag sa sariling kapanahunan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody say praise to Lord. So, prayer. Oh, prayer. So, ang mahal na pastor, minamahal, kahit halos lahat na tao ayaw na kay Marcos, si mahal na pastor, hanggang kinuha na si Marcos sa Malacanang, sumuporta pa rin siya sa gobyerno. Kasi yan ang nasa Bible. Amen. Never po na nagtuturo ang Bible na magrebelde. No? So, nung nagkagulo na talaga sa EDSA, mayroon din mga tao doon sa harapan ng Malacanang, tinawagan si Malapastor kasi nakilala Malapastor na talagang bumabanat sa komunismo tinawagan siya ni Marcos. Evangelist Almeda, punta ka dito sa Malacanang para maiwasan ng pagdanak ng dugo, magkrusada kayo. So, nandoon na. Dala na yung mga instrument, magkrusada sa harapan ng Malacanang. Tamang-tama dumating sa Malacanang, lumipad na pala si Marcos, dala na sa helikopter. So, ang mga tao, pumasok na sa Malacanang. Kasi wala ng presidente, pumasok sila. Sabi ni Brother Ernie, tata kawayan Alcansare. Okay. Isa siya sa mga nagr rally nung panahon na 'yon. Ayaw ko kung estudyante pa ba siya noon, basta aktibo siyang uh, nagr rally sa Manila against Marcos. At isa siyang pumasok sa Malacanang din. Talagang <laughs> pumasok siya sa gate, 'yung iba umakyat. Pasok sila. Wala na si Marcos eh. At sabi niya sa akin, doon ako na dismaya, Brad. Nakita ko yung mga kasamahan kong sumisigaw ng pagbabago. Sila yung nangunguna sa pagnakaw sa mga kung ano-ano yung nakikita sa loob ng Malacanang. Siyempre yung mga arts, di ba? May mga arts doon. Mahal yun. Yung mga nakakabit, mahal yun. Bayron, kumuha. Kung ano yung makuha na kayang bitbitin kinuha ng mga kasama niyang mga aktivista. So sabi niya, wala pa rin pagbabago to. Nakawan ang nangyayari. Ninakaw ang mga property sa loob ng Malacanang na hindi naman property ng ni Marcos yon property ng gobyerno yon Amen. So, ay mga typewriter, wala pa namang computer yata nung panahon na yun. Mga, yung iba, bit-bit, typewriter, kahit ano, bit-bit. So, doon siya na-discourage. na, na discourage Kinonfesan talaga sa akin noon ni Brother Ernie Alcanzare na ganoon ang nangyari. Nung nasa Lakas Angkan pa ako, nung sa ministry ng Lakas Angkan, wala pa ako sa Jesus, meron Nung napunta ako ng UP Los Baños, after nang nabautismo ako, napunta ako ng UP Banyos, Isang best debater, champion sa debate ng UP, sa dileman. Kahit saan siya, dadala siya ang champion. Si Al, ah, uh, Madrigal. Al Madrigal. Yung pangalan niya, Al Madrigal. Naging member ng Lakas Angkan Ministry. Ang galing niya magsalita. Sabi niya, ako brad, debater ako ng UP, Dileman. Walang makatalo sa akin ng debate sa aking kapanahonan. Humihiga kami sa kalsada, nagpapasagasa kami pag kami nagrarali. Sumisigaw kami ng pagbabago. Pero sa loob mismo ng League of Filipino Student, nakawan ang nangyayari sa aming, po, aming mga kagamitan. Ninanakaw lang din kapwa namin kasamahan. So walang pagbabago. So nag-back out siya. Umalis siya. At siya ay nabilong, na, nabahagian ang salita ng Diyos, na born again, naging member ng Lakas Angkan. At aktibo siya. Pag mayroong enrollment, yung mga fishermen siyang nagsasalita nagsalita siya doon, huwag kayong sumali itong mga grupo na to. Gagawin kayong aktivista niyan. Dito kayo sumali sa mga taong nagdadala ng salita ng Diyos. Eh, hindi siya mapipigilan. Eh, mayroon siyang experience sa buhay niya. Sabi niya, ang pagbabago ay makamtan lang talaga sa Diyos. Walang pagbabago na nanggagaling sa tao. Amen. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Everybody say praise the Lord. So ang ating pong rule bilang asin at ilaw ng sanlibutan ito minamahal, pray. Manalangin. Ha? Manalangin. Kasi pagkatapos ng bukas tapos na. Amen. So yan na nga binigyan kayo ng kalayaan mga kapatiran kung sino yung napupusuan nyo. Go ahead. Hindi po hindi po kinokontra ng church yan. Kami lang, mga full-time worker. Kasi naturoan kaming sumunod yung loyalty. Ha? Obey your parents in the Lord. So, siyempre, hindi naman kami magkaganito kung wala ang ating mahal na pastor. Amen. Everybody say praise the Lord. So, kung sabi ko nga kanina, kung gusto nyo, kopyahin din nyo yung para sa amin, willing, we are willing na i-share namin sa inyo. Pero huwag niyong i-post sa Facebook. Bawal po yon. So, ipag natin na ang mahal ng Panginoon ay humipo ng puso. At ang next na mga mahalal ay may takot sa Diyos. Amen. At bigyan tayo ng kalayaan na magkrusada. Hindi yung pag may kalayaan. pag bawal. Kasi pandemic pa. Para tuloy na ang mga politiko, sila yung nagdadala ng power. Na wala namang kapower-power. Amen. Sa Jesus, meron ko pag tayo nagkukrusada, nagsisigaling ang mga may sakit. Katunayan na yung eh, tibilabing sister ni Nita, Mendoza, sabi ng doktor sa kanya, wala nang pag-asa gumaling ang pneumonia mo. Mabuti kung TB may six months na gamutan pa yan. Pwede ka pang gumaling sa sakit sa TB. Kasi sakit sa baga din yung pneumonia eh. Pero mas masahol yon sa TB, tuberculosis. Sabi ng doktor sa kanya, wala nang kagalingan. Pag maglakad siya ilang hakbang, hinihingal siya. Mayroon siya napulot, tiliplets, krosada, sa FLD Coliseum. Tinandaan niya, dumalo, nagpabotismo. Mula noon, wala na siyang maramdamang sakit, pinagaling siya ng mga Panginoon. Patunay, sumama siya sa Sinundungan Valley. Hindi lang po minamahal, 30 minutes yung kanyang nilakad. 3 to four hours, bundok-bundok pa, paakyat pa baba, na kaya niya. Nakabalik pa. O, tinan mo, Amen? E kung hindi siya pinagaling ng malapinon, ay maiwan siya sa Sinundungan Valley. Ay e sa bagay, kasama naman yung Bilabidas Hasban no? Kasama ba? O kasama. O di yung Bilabidas Hasban niya, maiwan sila do sa sakyan. Bantayan siya. Pero hindi. Talagang naglakad. Lahat na may mga history na may sakit, naglakad, kaya na nila totoo pala may Diyos talagang nagpapagaling. Amen. Buhay talaga mahal na Panginoon. Ayaw ko lang kung yung mga boats na binigay natin nasaan na kaya yon. Magagamit natin yon. <laughs> pag-open na tayo after ng eleksyon, pag-open na kung saan tayo dadalhin, puntahan natin. Kasi double time tayo ngayon. Kasi malapit ng pagbabalik ng Malapino, so double time tayo, magligtas ng kaluluwa. Ha? Yung, kung nakita nyo ako, minuan, nagpo nagpupos ako, ang purpose ko diyan is to evangelize. Gusto kong maramdaman ni Bongbong Marcos na sumuporta ako sa kanya. Tapos tingnan niya, ah, Jesus Miracle ko Crusade. Para yung 30 million, kung 30 million man yung sumusuporta sa kanya, makuha ko silang 30 million. <laughs> yung 30 million na supporter niya, pakita, oh, Jesus Christ, di, eh, makuha ko yung loob nila, 30 million. Eh, mayroon akong bunga, 30 million. O kung sa iba naman kayo kandidato, siguraduhin na maramdaman kayo doon sa kandidato na yon. Halimbawa, may supportation na 10 million, di, 10 million din yung nakuha mo para madala sa Jesus Miracle Crusade. Oh, so yun na nga, binigyan kayo ng kalayaan kung sino yung pipiliin nyo, siguraduhin na sila ay madala nyo sa gawain ng malapanginoon hindi yung kayo ang nadala nila. Yun ang problema. Amen. Na kayo ang napaniwala na sa pamagitan nila, magbago ang bansa. Hindi po. No, zero yon Hindi, hindi totoo yon Ang Diyos lang ang makapagbago. Sabi niya, for without me, he can do nothing. So, unity in diversity. Kahit sino-sino ang binubutuhan natin, Basta ang isa lang ang purpose natin. Dalhin natin sila sa Panginoon. Amen. Katulad doon sa Ronrono. Kapatiran natin sa Ronrono. Kamag-anak niya yung incumbent mayor eh hindi nagpakita sa gawain. Ang nagpakita yung hindi kamag-anak. Kabarkada lang. Yung kabataan. Dumalo sa gawain. Pagdalo wala pa hindi pa nag-umpisa. Inantay talaga hanggang natapos. Karamihan, pag dumadalo sa gawain natin, ay mayroon pa kumpuntahan, pa. Pwede ba magsalita na ako? Isang oras lang, dalawang oras. Yun eh. Mula umpisa hanggang natapos. Pagkatapos, nagpabotis mo pa. Noong Sabado, pumunta kami. Naku, pagpunta namin doon. Ang, ang, sabi kasi ni Badir, nung, Kuya, mag tayo. na ah. Sige. Pagdating ko doon, uy, meeting di abansi pala. 'yung baypost tadi gagawin dito. May imsi. Tapos tumawag ng mga pastor. Tawagin natin si pastor nang ano, ganito ganito. Tapos prayer. Tayo tayo, tayo naman. Tapos mag-grupo. Tawagin naman natin si pastor ng ganitong grupo. Pag tayo naman, ha? tayo tayo, tayo na naman kami. Prayer na naman. Tapos opo. Tawagin naman natin si pastor. Ilang beses pa tayo manalangin dito? ni nung dumating na yung kandidato. Ay, Pastor Rod, doon, doon ako sa pinakalikod umupo. Yung mga pastor na sa harapan. I pastor ng iba't ibang grupo sa harapan. Ako na sa likod. Sabi ng beloved wife ko, punta ka sa harapan. Eh, ayoko. Dito na ako sa pinakalikod. Kasi naalala ko yung sabi ng Bible, pag ikaw ay inibita, huwag kang umupo sa harapan. Baka pagdating nang nag sa sa'yo, Palisin ka sa harapan at ilayo. Punta ka sa likod kasi mayroon akong bisita sa harapan. Di nakakahiya. So, doon ako sa likod. Dumating na. Nakita si Brother Biano. Usap na sila. Sabi ng bilabi ko, punta ka na doon. Nakakahiya naman. Dito lang ako. Maya-maya, tinawag ako. Dito Di, tawag ko. Di tayo ko. Pag tayo ko, akala ko paupuin ako sa harapan. Hindi ako sa harapan pinaupo. Doon sa kanilang upuan, sa harap, doon sa doon talaga sa ano, yung humarap sa tao, yung nakalinya, mayor, councilor, may board member. akala ko, akala ko, kandidato din ako nandun. <laughs> Doon ako pinaupo. Tumabi talaga yung mayor, yung former mayor, tumabi sa akin, pa-picture. Tapos nung binigay na sa akin, mayroon pa tayong idagdag. from Jesus Miracle Crusade. Kuha na ako sa microphone. nag na ako. Akala na mag-pray lang. Yung prayer ko, prayer ng preaching yun. Ah, nagpatuto ako sa Abu Sayyaf. Lahat na yan. Tapos, sinundungan. Lahat na. Yung mga nagbago. Lahat ng na, mga himala. Mga 20 minutes siguro. Yung sa kanila, mga 1 minute lang. Prayer lang sa kanila. Okay, 20 minutes. <laughs> Pinatanggap ko pa sila. Pagkatapos ng pagpatanggap, eh, umupo na ako. Tapos, sabi, sabi niya, salamat. No? Kasi alam, alam ko busy kayo. Kasi biting di advance, hindi, hindi naman, naman kayo may kailangan makinig pa doon. O, oh, ano? Salamat sa pagpunta nyo. Tapos, pinalis na kami. Pag-alis, tama, oh, tama, tama. Hindi, hindi tayo logi dahil napatanggap natin yung mga tao. Dami nila. Pati po yung mga pastor. Sabi ko, mayroong mayroong binigay dito. Ano yan? Pangkrodo daw. Oh. At pagkain daw na, kasi ano, naglulukot ka sa lokoyan pa sila nagluluto kaya pagkain daw natin. Oh, magkano? 5,000 kuya. Oh, tama tama dahil 2,000 yung gasto namin. <laughs> 2,000 yung gasto namin papunta doon. Maya-maya mayroon namang nagsikhan sa akin. I think you brother ha. Pagsikhan. Parang mayroong papil Ramdam mo talaga yung pagmamahal ba? Yung... Tumawa sila. Kasi mayroon kang maramdaman eh. Pag ganun, 2,000? Sige, ano to? And then, brad, pangdagdag niya ko. Maya, maya, mayroon namang mamapol. Thank you, brad, ha? Di kamay na naman. May papila naman. 1,000? Yung isa, yung isa, kumamay naman sabi ko, sa sunod hindi na kita kamayan. Palagi kayo may papila. Umabot yung 3,500 yung kumamay sa akin. Tatlo sila kumamay sa akin. <laughs> 3,500, marami naman. No? No? E pag ka pala, talagang may kapalit. Kasi lipad-lipad yung, imaginin mo naman ng ron-rono, pag regular na takbo yan, five hours yan. Ginawa ni Daniel, two hours lang. Parang eroplano. Grabe. So, Worth naman minamahal. Dahil sila ay nagpabotismo sa tubig sa pangalan ng ating Panginoon sa Kristo. Amen. Huling talata. Ikalawang Korinto 2, 37 hanggang 42. Ating mga singers and instrumentalists. Dito sa ikalawang Korinto 2, 37 hanggang, hanggang 42. 42. Ang sabi po rito, Ganito po na Ganito po na kasus. Second Corinthians chapter 2 Acts 2 Ay gawa Dito sa mga gawa 2 37 hanggang, hanggang 42 42 Sabi po rito Nang marinig nga nila ito ay nangasakta ng kalang puso at sinabi kay Pedro at sa ibang mga apostol Mga kapatid ano ang gagawin namin? Ang sinabi sa kanila ni Pedro, Magsisi kayo at magbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Yeso Kristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaluhom ng Espiritu Santo sapagkat sa inyo ang pangako at ang inyong mga anak at sa lahat na nga malayo maging ilan man ang tawangin ng Panginoon nating Diyos sa Kanya at sa iba pang, marap at sa iba pang maraming salita ay nangagpatotoo siya at nangaral sa kanila at sinasabi, magsiliktas kayo sa likong lahing ito. Yon nga ngay nagsitanggap sa kanyang masalta ay nangabautismohan at nangaradag nang paragdag sa kanila ng araw na iyon ay tatlong libong kaluluwa. At sila ay nagsipanatiling matibay sa turo ng mga apostol at sa pagsama-sama at pagpuputol-putol ng tinapay at sa pananalangin. Palakpakan ito. natin itong mahal na Pino sila ay nanatiling matibay. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship and breaking of bread and in prayers. So, noong unang panahon, unang krisyano, hindi po sila kanya-kanya. No? Sila po ay nagkakaisa. One Lord, one baptism, one spirit, one mind. Amen. Amen awitan po natin natin, mahal na Panginoon, minamahal. Hallelujah. Buhay ang Diyos natin, totoo, makapangyarihan, tumutugon sa panalangin, dito inaayos ang buhay natin, dito tayo pinapayaman ng malapinoon, mayaman sa panampalataya. So, hindi po minamahal, masamang mag-ambisyon. Malaya po tayong mag-ambisyon. Sabi nga ng Bible, kung wala kang ambisyon, you are a bankrupt man. If a man ha has no vision or dreams, he is a bankrupt man. So, bawat mananampalataya ay mayroon po tayong hinihingi sa Diyos. Hindi po kasalanan na mag-ambisyon ka. Sabi nga Hingiin mo yung the best. Ibibigay ng mahal na Pinoy sa iyo, yung minamahal. Basta ang importante, seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. Lahat na bagay ay idadaragdag sa inyo. Hallelujah. Awitan po natin itong mahal Pinoy. Itaas po natin itong mga ating mga viewers, now is the day of salvation. Now is the accepted time. Hallelujah. So, ngayon ang araw ng kaligtasan. Huwag mo nang ipabukas. Mayroong apat na reglamento ang kaligtasan. Una, pananampalataya. Sa pakikinig at pakinig sa salita ng Diyos, magkaroon ka ng pananampalataya. Pangalawa, pagsisisi. Pagsisisi ay pagtalikod sa masasamang gawa. Tanggapin ang malapin noon bilang Panginoon ng pagligtas sa inyong mga buhay. Pangatlo, bautismo sa tubig sa ng Jesus Kristo para mapatawad at mauga sa ating mga kasalanan. At ang pangapat, bautismo sa Santo, Diyos na ang magbibigyan sa atin. Hallelujah. Itasang ating mga kamay, awitin po natin yung Saan man ako'y lagi ko kapiling Iniingat ang ginagabaya ang lalasin Inaalala mo aking kakainin Maging ang aking

We ever heard? Hallelujah praise the <laughs> you okay. okay. Manatili na kataas sa mga kamay, sa mga baguhan ito sa harapan, may mahal. Pakitaas po ang inyong mga kamay, subukas sa panalang ito, bagitin po yung mahal ng panalang ito. Hallelujah. Mahal na Panginoong Isus, maraming salamat sa ibang helyo na kaligtasan na aking sa oras na ito. Mahal na Panginoong, patawarin mo ako sa lahat na aking managawang kasalanan. Ako po puso pusong nagsisisi, tinatanggap kita nakin na personal na tagapagligtas. Panginoon, Diyos, Hari na aking buhay. Pumasok ka sa aking puso. Isulat mo aking pangalan sa aklat ng buhay, sa kalangitan. Ligtas mo ko. Sampu, aking mamahal sa buhay. ako maglilingkod sa iyo mula ngayon hanggang siyong pagbabalik. In Jesus' name, I pray. Amen. O dakila mga Diyos na makapanginan sa lahat. Aming pinakamamahal ng Pinusos sa lahat. At tumanggap sa malapinong bilang Panginoon, tagapaglitay sa kalimang buhay. Kamusahal lang ito ng Krisyano. Isulat mo, mga kalimang pangalan sa aklat ng buhay, sa kalangitan. Ligtas mo sila sa puwing sa saboy. Patawad mo sa sikla mo sila. Hallelujah, hallelujah. In the mighty name Jesus, I pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ilagay po yung kanang kamay sa ulo. Kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman. May namahal. Tayo po yung mag manalangin sa ating Diyos na buhay. Hallelujah, hallelujah, dakilang mga Diyos na makapanginig sila at aming pinakamamahal na Pinsus. Minsan pa malapin, humingi po kami ng kapatan sa kami nagkulang, nagkakamali. Ano mo may naisip na gawal na may mga labi na hindi kaya-aya sa yung balapan, ng mga bala panpatawaan sa malapinoon. na malapinoon. Sa orso hallelujah. Sa punta lang yung malapastor na pastor, abutin pa yung pangailangan nakakisinasaway. In Jesus' name, kasa out, di mo sa po sickness and diseases, cancel, committee, believe problems, and be pandouts, public health, sickness, be healed. Hallelujah, in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tumayo po tayong lahat bilang pasalamat sa ating Diyos na buhay may na mahal. Itaas po natin ang ating makamay and let us jump three times and shout, Hallelujah. praise the Lord. Three times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Lahat magsabi, praise the Lord.